Panginoong Yesus, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, ako po sino ako po si Richard Aburilas Lopez. ay nananalig ako Ang nananalig ako at nananampalataya at nananampalataya, nagdidinggin mo nagdidinggin mo ang aming panalangin ang aming panalangin bilang anak nyo bilang anak niyo at nagpapasalamat ako at nagpapasalamat ako na pinagkaloob nyo na pinagkaloob mo ang babaeng ito ang babaeng ito at ang lalaking ito ay pinag-isa nyo ay pinag-isa kami ng upang magsama upang magsama na maluwalhati ng maluwalhati at bukal sa puso nyo. bukal sa puso namin. Amen. Amen. Panginoon, Panginoon, nananalig ako nananalig ako at nananampalataya nananampalataya sa araw na ito sa araw na ito ay babasbasin niyo po kami ay papaspasan niyo po kami sa hirap sa hirap at ginhawa at ginhawa at kayo at kayo ang sumakop sa amin ang sumakop sa amin at magpasawalang hanggan. at Magpasawalang Walang hanggan. amin. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka, sumasalamat ka, sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sundin ang loob mo dito sa lupa dito sa lupa para nang sa langit. para ng salamat. Bigyan niyo po kami ngayon Bigyan niyo po kami ngayon ng aming ng aming kakanin kakanin sa araw-araw sa araw-araw. at patawarin mo kami Patawarin mo kami sa aming mga sala sa aming mga sal para ng para na pagpapatawad namin pagpapatawad namin sa nagkakasala sa sa amin. nagkakasala sa amin. At huwag mo kami At huwag mo kami ipahintulot sa tukso tulad sa puso. at iadya mo kami Iadya mo kami sa lahat ng masama. sa lahat ng masama. Amin. Amen. Ina na sa klolo, Inan sa klolo. ako po sino, Ako po si Richard Aburilas Lopez. bilang ina namin Bilang ina namin, ng liwanag ng liwanag at pag-ibig at pag-ibig ng aming kaluluwa ng aming kaluluwa ay tulungan mo po kami ay tulungan mo po kami magpasang isang dibdib magpag-isang sintitib at magpasawalang hanggan. at nasa pagulang hangin. At ilay niyo po kami At huwag po kami sa sakit, sa sakit, trahedya, trahedya, sakuna, sa kuna, disgrasya, disgrasya, panganib. panganib. Ang mga taong nainggit Ang mga taong naiinggit at gustong manakit at gustong malaki sa amin, sa amin, nawa kayo at nawa kayo ang manguna ang manguna at maghari at maghari sa kanilang buhay. sa kanilang buhay. Amin. Amen. At sino man At sino man ang magpapahiwalay ang magpapahiwalay sa amin sa amin ay huwag niyo po ay huwag niyo po ipahintulutan. pinipulutan. Amin. Amen. Ama Ginoong Maria, Kapag Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo, ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, sa babaeng lahat, at pinagpala naman at pinagpala ng ng iyong anak na si Jesus. ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Santa Maria, Ina ng Diyos, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami ipanalangin mo kami sa makasalanan sa makasalanan ngayon ngayon at kung kami at kung kami mamamatay. mamamatay. Amin. Amen. Sumasampalataya ako Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako Sumasampalataya naman ako kay Yesu Kristo, kay Jesu Kristo, iisang anak iisang anak ng Diyos, ng Diyos, Panginoong natin Panginoon natin lahat. lahat. Nagkatawang tao siya, Nagkatawang tao siya, dalang ng Espiritu Santo, dalang ng Espiritu Santo. ipinanganak ni Santa Maria Birhen, Ipinanganak sa Maria Virgen, pinagpasakit ni pinagpasakit Poncio Pilato, ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, ipinako sa krus, namatay namatay, at inilibing pinilibing, at nanaog at nanako sa sa kinaroroonan kinaroroonan ng mga yumao ng mga yumako nang may katatlong araw ng may ikatlong araw. na buhay muli, Nagbuhay muli, umakyat sa langit, umakyat sa langit, naluklok naluklok sa kanan Diyos, sa kanan Diyos, amang amang makapangyarihan sa lahat. makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat
doon nagmumula, paparito, paparito, at huhukom at huhukom sa nangabuhay sa namabuhay at ng matay na tao. at nangamatay na Sumasampalataya naman ako sumasampalataya sa naman Diyos ako Espiritu Santo, sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa kapawaran ng mga at kasalanan, sa pagkabuhay muli sa pagkabuhay ng ng nangamatay na tao, ng nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. sa buhay na walang hanggan. Amin. Amen. Ama, Ama, ako'y nananalig ako niya nanalig na binasbasan niyo po na binasbasan niyo po ng iyong mapagpalang kamay na inyong mapagpalang kamay ang aming sarili ang aming sarili upang maging matibay upang maging matibay ang aming pagsasama ang aming pagsasama hanggang sa oras ng aming hanggang sa oras ng aming kamatayan. kamatayan. Mamahalin namin Mamahalin namin ang isa't isa ang isa't isa ng bukod sa puso namin ng bukol sa puso namin at magpaswalang hanggan. at ng sa pagkukulang ng hanggan. Walang hanggan. Amin. Amen. Nananalig ako Nananalig ako at nananampalataya nananampalataya na dinidinig mo ang aking panalangin. na dinidinig mo ang aking panalangin Sa pangalan ng Ama, sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, at Espiritu Santo. at Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige, huwag nang gagaya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang nasa inyo. Nasa inyong harapan muli ako at muling tatawag at mananalig. Binigyan mo ako ng karunungan upang magpakaboy ng mga masasamang espiritu. Pero binibigyan niyo rin po ako ng pahintulat upang basbasan ng taong umiibig sa isa't isa. Ipinagkalob niyo po siya sa inyo sa isa't isa. Dahil ito ipinakita niyo sa aking mga mata. Yung unang pumunta sila dito sa aming bahay. Kasi sinabi ko po ang nararapat para sa kanila. Nasa inyong harapan ang inyong dalawang anak at nagmamahalan at ipinagtagpo niyo sa isa't isa. Ito'y binabasbasan ko to sa pangalan ng aking Ama na si Hesus Kristo, na si Jesus Nazareno. Maging payapa nawa ang inyong isipan at puso. Naway ang inyong problema at pag-iisang dibdib ay walang magsasabi ng kasinungalingan at sasabihan ng isa't isa ang karapat-dapat para sa kanilang mag-asawa. Nawa ang salita at isip at puso niyo ang maghari. Ang aking Ama na si Hesus Kristo at siya ang nagbubuklod sa inyong dalawa. Kasumain niyo ang basbas ng aking Ama ng kapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, maging payapa nawa ang inyong isip at puso. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at Espiritu Santo at magpasawalang hanggan. Amen. Dilat. Sabi niyo Amen. Amen. Inom, kalahati, kalahati sa Kanya. Upang maging sandatan yan. Inom na kayo. Pahaba lang video nyo. O, ngayon, tatawasin ko na kayo. O, sige, itaw ng kamay. Yan. Anong pakiramdam nyo pala habang nananalangin kayo sa Diyos? Init ng cross, ha? Ang init ng cross. Anong pakiramdam nyo? Meron ba kayo nakaramdam kilabot? Masayang pakiramdam, malimangig sa pakiramdam, etc. Magang Magaan? Parang ano? Parang wala po yung mga... Sa akin parang nawala yung mga... Bigat ka ba? Ganon? Parang nawala. Nawala. Naging panatag ang loob mo. Ikaw, lalaki. Ano? ganun din po. Ganon din sa'yo. Pinag-isa kayo ng aking Ama dahil yung unang punta ko nyo rito, nakita ko kayo ay para kayong may dalawang anghel na kerubi na binasbasan kayo ng Diyos. Na para kayong pinaanan ni Mr. Cupido. At sabi ko na nga ba magkakaisa kayo. Ang ikatatlong taong sinabihan ko na magsasama kayo at kayo ang nakatalaga sa isa't isa. Hindi ko sinasadya yun. Pusan lumiwanag ang aking mga mata. At nangyari na nga ang aking sinasabi ng aking Ama. Hindi ako nagsabi ha. Yon, mabubuhay kayo. Kaya ko kayo dinasalan kaninang gano'n kasi mayroong mga taong, alam mo na kanina, yung kinuwento nyo kanina, upang itaboy ang lahat ng dasal sa inyong katawan. Yun lang, maraming salamat at tatawasin ko na kayo para mag-isa. Maraming salamat at God bless at mabuhay kayo na mapayapa.